So isang magandang araw ulit sa inyo mga idol kamanap, and welcome again dito sa ating YouTube channel. So for today's vlog, bibigyan ko lang kayo ng munting update dito sa yard po natin, which is mga idol, yung asel po natin na misa na, and yung parrot beak long tail asel po natin naglimlim na, and meron lang po siyang 6 pirasong itlog. So titingnan natin na sana or maging healthy lahat yung mga sisiyo po na yan. So sa lahat ng mga subscriber pala natin dyan, no, Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat. And naway this year to 2023 is maging prosperous po yung year natin. And this year 2023 is yung mga plano ninyong magaganda para sa bawat isa sa pamilya ninyo is maging successful po mga idol. So medyo maingay yung baboy, papakainin muna natin mga idol kamananap. Po, pakainin natin yon. Pa nangingitlog mga idol, pero nagsa-start ngayon sila na umakyat, naghahanap ng maitlogan. So hoping, no, early this month makapag-drop na yan mga idol. Mano na rin talaga yan, no? Yan yung ating mga off color na warrior, ano, Plucker cross doon sa Brazilian natin, si Golden Boy. Yung mga idol, yung gagawin nating inahing baboy na ano na ito mga idol, nakastahan na. So bigyan natin lang siya ng ganito. Kaya ginaasan niya ang kulungan sa So basa po yun. Hindi siya magkaon basa. Kinakain yan, ha. Oh. Kain yan. Ewan ko pag hindi niya kinain yan, di pasma siya. Mapikindak po natin. Yan. So, tingnan natin kasi ito yan, no, ilang piraso na lang to. Yan po mga idol, lalaki po yan. Magiging dalawa yung lalaki natin dito. Yan, ito, saka the rest puro na lahat yan babae. Yan siya. Merong ayun, no, itlog mga idol. Yeah, itlog. So ano, so iipunin natin to at i-incubate. Yan yung pinakatandang natin, no. Tapos ito yung pangalawang lalaki mga idol, yan. Tapos the rest, yung 5 piraso niya babae na po lahat yan. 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 Napakagandang maging guard, ano to, maging guard sa yard ninyo mga idol. Alam nyo kung bakit? Sobrang ingay kapag nakakita po ng tao mga to. Sobrang ingay ng mga yan pag nakakita ng tao mga idol kamananap. Oh, laki ng eggs mga idol, oh. Wow, sarap gawing balot. Oh, palaaway, oh. Naaway niya tong isang yung lalaki, yung isa. Yan sila. Mga idol, oh, yung mga flapper natin, oh, nandiyan. Pupula na po nila mga idol. Yan, oh, pupula na ng mga flapper natin, oh. Oh, talagang mangingitlog na to. Saka yan, oh, kumakapal na yung ganitong side. So ibig sabihin nito mabilis na to, mangingitlog na to. Yan. Laki niya, laking hen na to. Siguro kaya ito siguro mga 3 kilos na higit. So then, oh, mga idol, yung plucker natin, kondisyon na kondisyon, oh. Yan. So, ganda ng kulay, oh. Diba? Paborito natin yung mga ganitong klaseng kulay mga idol, mga off color. Laki. Oh, laking hen. So, ibig sabihin, mangingitlog na rin to, oh. Ano na lang to? Ito naman si Golden Boy po natin. Yan. Naging one eye na si Golden Boy. Yan. Ito po ay Brazilian.
no? 3 taon na rin si Golden Boy, no? 4 na taon. 4 years na, no? Natanda na rin si Golden Boy natin, mga idol. So dito mga idol, dito yung mga golden line natin. Ito yung mga golden shamo ko po. Tinikip natin, pinaparami ko. Gusto ko paramihin. Idol, ito yung si Marco. Marco po natin. So, nagkakabugis na naman siya. So, kailangan na naman natin linisan to. So, yan. Ito yung si Marco. Ganito yung kulay niya, mga idol. Yan, ganyan kalaki yung kanyang katawan. Hindi siya ganun ka, no? Hindi siya ganun kabigat. Pero, ano to? Mahaba ang katawan, mga idol. So pulang-pula na rin siya, idol, oh. Condition na rin si Marco. Ito naman yung golden shamo natin, mga golden white natin. Yan. Ganito yung kulay. Yan yung mga itsura. At isa sa mga signature nila, white legs po sila, mga idol. Yan. Okay. So ang ano nito, ang trademark ko nito niya sa kanya, mga idol, itong ganitong klase ko, nag-pluck siya, nag-pluck yung ano. Yan, ito din yung isa. Yan. Yan, golden shamo natin, white din, pero ito naman is nasa yellow legs naman siya, na linyada. Ito naman, sa ano pa rin natin to, sa golden shamo natin. Yan, oh, dirty white legs naman ang paa nito. At mostly na mga ganitong kulay natin, dirty white legs ang lumalabas. Yan. So, ayan siya. Ito yung pinaka-original natin na ano, na golden shamo, mga idol. Yan. Parang lalaki, no? Siya, buhay na buhay yung kanyang palong, yung kanyang mata, mga idol, oh. Yan, tapos pulang-pula, ganitong kulay po, dirty white legs. Mostly sa kanila basta ganitong kulay talaga, mga idol, mga dirty white legs po sila. Pero may bukol pa nga ito. Ito din, ganun din. Yan. Mga dirty white legs din. Yan. So, ganyan yung itsura nila, mga idol, kumana po. Yan, napakain tayo dito sa kabila. Ayan, mga idol, ito pa yung mga orig natin na ano, mga ganoy strain. Ito pa yun sila. So, medyo matagal-tagal pa mga itlog. Yan, oh, green legs, dark legs naman yung babae, mga froggy eye type. Yan sila. Ganito yung kulay, mga idol. Yan. So, hirap may itlog na. Ayan, oh, 3 piraso yung itlog. Ang liliit kasi, ang laking inahin na to, mga idol, pero ang liliit magbigay ng itlog. Tingnan nyo yan. Ang liliit ng itlog na yan. Suppose mangingitlog yan, mga idol, kumanap hanggang 7 piraso. Lilimlim na yan siya. 6 hanggang 7 kanyang itlog. So ayan, oh. Yan. Hindi ko muna ginagalaw. Hinahayaan ko lang, nasa buhangin po yan siya. So wala naman problema dyan, mainit naman yung buhangin. Ang ano dyan, ang
pag limlim niya na tsaka ko lang ginagalaw. Kasi minsan may pagkaluko-luko kasi minsan to eh. Kapag ginalaw mo yung itlog niya, for example ganyan, hindi siya naglilimlim, babasagin niya po yan, yung mga itlog na yan. Bibasagin niya po yan kapag ginalaw mo yung mga itlog niya. So ganyan yung inahin na to, may pagka sira ulo. To. May pagkasira pero wala eh, sayang. Yung ating ano, mga turkey natin, malalaki na sila mga idol oh. Yan. Oh, nasa 2 months old na to. Nasa 1 kilo na rin to mga idol. Ayan, nasa 1 kilo mahigit na rin yan. Tapos dito mga idol, ito yung incubator natin, which is yung Belgian kasi na to. Ayan. So hindi ko na siya pinapaitlog. Siya na yung ginagawa kong incubator. So ayan po siya oh. Ayan. So tapos gusto ko to magpisa kasi mga idol, magaling maglimlim. Ay ka. Dumi ng mga itlog oh. Madumi yan siguro. Panahin natin yan. Linisan natin yan. Ayan. So ayan mga idol kamanap, sa lahat ng mga subscriber natin dyan, maraming salamat. Thank you for continue supporting this YouTube channel, yung YouTube channel natin regarding sa mga Oriental Fowls, regarding sa pagbabakyard. So darating mga araw mga idol, hindi lang manok yung i-introduce ko sa inyo or ipapakilala ko sa inyo. Lahat na pwedeng alagaan ninyo sa likod bahay ninyo or gusto nyong alagaan sa farm ninyo ay sisimulan natin yan dito sa ating backyard. So next project po namin is yung pinakapalitin natin una is yung manok. Pero ngayon meron na kasi tayong, ngayon naman po is meron naman tayong tawag nun, ano nangyari doon, naipit. Meron tayong baboy na. So next naman natin is, ang target ko po is turkey. So kasi ang turkey mga idol, napakaganda ang pang lechon no. So yun ang papadamihin natin. So mga breasted type yung hanapin natin. Magtanong-tanong tayo sa mga kilala at mga kaibigan natin na pwede nating mapagkuhanan ng mga turkey na breasted type. So anyway, we have here in Ginza naman na pwede nating pagkuhanan, isa sa mga kaibigan natin at supporter natin. So tatapusin ko lang yung kanilang kulungan para at least kahit paano mga idol maganda yung lagay ng mga turkey, no? So yun po, no, maraming salamat po sa inyong lahat again, and once again this is Dan Virano of the Manaf TV saying Happy New Year and God bless inyong lahat, and sana maging prosperous yung ating taon. So thank you so much po and have a good day sa inyong lahat. Happy New Year.